Nakakagulat, no? 1 billion pwede niyang i-offer. So, makikita natin na ganong kalaki ang perang gumugulong sa Pogo. In fact, doon sa last hearing, nakita namin nga na ang pumasok sa account ni Alice Go between 2017 to 2024 is 1.9 billion pesos. At tinignan namin yung kanyang tax returns, tinignan namin yung kanilang mga family corporations. Walang ganun na perang kinikita yung kanilang mga corporations. In fact, prior maging mayor si Alice Go, 2 beses lang siya nag-file ng tax return niya na wala pang 100,000 yung kanyang parang 20,000 lang ang binayaran niya sa BIR. So in other words, yung pumasok na pera sa kanyang account, hindi alam kung saan yung legitimate source of income niya. So ang ibig sabihin, illegitimate yun. Nanggaling yun sa mga financiers, pogo operators, money launderers na pinasok sa account niya. Sa account lang niya yun. Nung tinignan namin yung QJJ Farm, meron rin ganun. Pumasok sa QJJ Farm between 2018 to 2024, almost 3 billion pesos ang pumasok doon. Yung QJJ Farm naman, yun naman ang nag-transfer ng pera sa pagbayad sa mga contractors, pagrenta ng equipment, pangbayad nga ng kuryente doon sa Pogo Hub sa Bamban. So kung susuma natin yan, close to about 5 billion pesos ang pumasok na unaccounted at unnamed yung source ng pondo. That's close to the 6-7 billion na presyo ng Pogo Hub sa Bamban. No? So kaya hindi pa natin nakikita yung mga ibang corporations nila. No? At nakita namin may mga pumapasok rin doon. So ganun yung operations nila. Kunwari, meron silang negosyo dito na hindi kumikita. Kunwari, meron siyang income source na hindi malaki, pero sa likod pumapasok napakalaking pera at ginagamit naman nila ito sa pagpapatayo ng Pogo Hub.